pa. So yan na nga. Naka-Francit. Naka-Francit kami ngayon for the children of Piolo. Kaya rin po na ako ha. Kaya na. Woo! Dito tayo. Upo tayo dito. VIP mili. Ayan. Platinum. Sa inyo, BBIP. Ate Man! ganyan po kastig ang mayor namin. Yan. Singer na. Idol ko yan. Idol! Naka-VIP seats kami. Hi, Ed. Platinum. Hait kayo yung ticket. Priceless. Priceless. Ha? Sa puso ni Beste.